Arestadong sa Metro Manila ang 37 Chinese at Taiwanese national na nagpapanggap umanong taga-gobyerno ng bansang China para simutin ang deposito sa bangko ng kanilang binibiktimang mga Chinese national din. Nakatutok si Emil Sumani. Sila ang 37 Chinese at Taiwanese nationals. Nadakip daw ng CIDG sa isinagawang raid sa dalawang magkahiwalay na safe house sa loob ng mga exclusive subdivision sa Metro Manila noong Sabado. Ang mga edad, nasa pagitan ng 25 taong gulang, mga miyembro raw ng sindikato na sangkot sa tinatawag na telecom fraud. Ang ilan sa mga pratong nakumpiska sa raid, ginagamit daw sa operasyon. Ang sindikato raw nagpapakilalang mga taga-gobyerno ng China. Tatawagan daw ang kanilang mga bibiktimahing Chinese nationals na nakabase sa mainland China. Sasabihan ang bibiktimahin na kailangan nilang i-freeze at i-transfer ang bank accounts dahil palalabasin daw ng mga ito na galing sa iligal ang mga deposito. Kapag natakot na raw ang mga biktima, sapilitan na raw ita-transfer ng sindikato ang pera ng biktima. May grupo na magpapanggap na police, may fiscal, may judge, may member ng monetary institutions. So, may script yan eh. May sinusundan sila script. Tatawagan nila yung biktima. O na tatawag yan, magpapanggap na polis. Inimbestigahan namin yung bank account mo dahil sinususpense ang proceeds nito ay nanggaling sa fraud o sa krimen. Kung gusto mo malaman, ma-verify, tawagan mo yung fiscal's office, bibigay namin sa iyo yung number. Nadiskubre raw na CIDG ang operasyon ng sindikato matapos magbigay ng impormasyon at makipagtulungan ang Chinese police noong isang buwan. Iniimbestigahan na ngayon ang CIDG kung may sangkot na Pilipino sa illegal na operasyon ito. Napili raw ng grupo na sa Pilipinas ibase ang kanilang operasyon dahil malayang nakagamit ng internet. Madaling nakakalabas-masok ang mga dayuhan at wala raw ngipin ang batas dito sa bansa laban sa mga cybercrimes. That's why we have been pushing for the passage of these laws or these bills that are now pending in Congress, both in the lower house and the upper house, para naman magkaroon na talaga tayo ng batas na magagamit natin na pang diin. Ang lumalabag daw kasi sa Access Device Recognition Act natin, karaniway piyansa lang naabot 10,000 piso ang katapat. Emil Sumangil, Lakatutok, 24 Horas.